Sa mga hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito, mag-uumapaw sana ang biyaya mo sa araw-araw. Maraming salamat po at mag-umpisa na tayo. Magandang araw, Sir Casper, at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako nga pala si Claire, Tobong San Miguel, Bulacan. Itong karanasang aking ibabahagi sa inyo, Sir Casper, ay may katagalan ng panahon ang nakalipas. Tandang-tanda ko pa noong nasa edad 16 pa lamang ako nang magbakasyon sa bahay namin ang tiyahin kong itago na lamang po natin sa pangalang Anisya. Itong tiyahin kong ito ay Tobong Leyte at nagtatrabaho siya sa Maynila. Isang beses noon, tumawag siya sa aking ina at nakiusap na kung pwede ba raw muna siyang magbakasyon pansamantala sa bahay namin habang nagpapagaling daw siya sa kanyang sakit. Dahil sa kapatid naman ni Mama si Tia Anisya, kung kaya to lang pagdadalawang isip na pumayag siyang magbakasyon ito. Isa pa, ilang taon na rin po kasing hindi nakikita ni Mama ang kapatid niyang ito. Kaya naman nakikita ko sa itsura ng aking ina ang pagkasabik na makita at makasama ang kanyang kapatid. Noon ngang dumating sa bahay namin si Tita Anisya, ay laking gulat ng aking ina nang makita niya ang kaawa-awang kalagayan ng tiyahin ko. Napakapayat na ng kanyang pangangatawan at humpak ang pisngi. Naaakalain mong may dinaramdam siyang sakit na nakakamatay. Kaya naman nakikita ko sa itsura ng aking ina ang pagkasabik na makita at makasama ang kanyang kapatid. Nangihina na rin siya at halos wala ng boses ang lumalabas sa kanyang bibig. Anong nangyari sa iyo, Anisya? Bakit ganyan ang kalagayan mo? Tanong ng aking ina at hindi maalis sa kanya ang pag-aalala. Sa mahinang boses ay sinabi ng tiyahin kong ilang linggo nang masama ang kanyang pakiramdam. Kaya naman nagpaalam na muna raw si Tita Anisya sa kanyang amo na magpapahinga na lang muna siya. Babalik na lang siya sa bahay ng kanyang amo kapag magaling na siya. Teka, nagpatingin ka na ba sa doktor? Kung hindi pa, sasamahan kitang magpatingin. Wika pa ng aking ina. Nakailang beses na akong nagpatingin sa pagamutan, Ate Elve. Pero ang sabi ng mga doktor na tumitingin sa akin ay wala na raw silang makita kung bakit ako nagkakasakit. Aniya pa. Tumingin sa akin ang aking ina at sinabihan niya akong ako na raw muna ang maghanda ng pagkain dahil aasikawsawin niya lang muna ang tiyahin ko. Kaagad namang sumunod ako sa utos ni Mama. Makaraan naman ang ilang saglit at natapos na akong magluto, ay agad na akong naghanda ng mga plato sa pagkainan. Kumain ka muna, Anisya, bago magpahinga ha. Bukas, magpatingin ulit tayo sa doktor. Baka sakaling sa pagkakataong ito ay malaman na ng mga doktor ang sakit mo. Hindi kasi ako mapalagay habang nakikita kita sa ganyang sitwasyon. Pangungumbinsi ng aking ina. Kitang-kita ko ang bakas ng kalungkutan sa mga mata ng aking ina habang inaalalayan niya ang kanyang kapatid papunta sa pagkainan. Noong kumain na kami ay napansin kong hindi masyadong ginagalaw ni Tita Ani ang pagkaing nasa plato niya. Sige na, kumain ka na, Ani.
Kahit mga lahati lang yung pagkaing nakahain sa plato mo para lumakas ka. Pakiusap ng aking ina sa kanyang kapatid. Pasensya ka na po ate, pero wala talaga akong gana. Kahit anong pilit kong kumain, wala akong gana. Mahinang tugon ng tiyahin ko. Napabuntong hininga na lamang ang aking ina at sinabihan ng kapatid niya na kung ayaw talaga nitong kumain, ay ihahatid na lang niya ito sa silid na mapagpapahingahan. Sinundan ko na lamang ng tingin ang aking ina habang inaalalayan ang kanyang kapatid. Ngunit bago pa man makapanhik sa hagdanan ang dalawa, dumating ang kapatid kong si Ate Yana, kasama ang nobyo nitong si Kuya Rico. Nakangiting lumapit sila kay Mama at nagmano. Habang ipinakilala ni Mama ang kasintahan ng kapatid ko ay napansin kong hindi maalis-alis ang tingin ni Tita Anisha sa tiyan ng kapatid ko. Kakaiba rin ang titig na ipinukol niya, Sir Casper. Dahil sa pagkawari ko ay para bang may lihim siyang galit kay Ate Yana. Paano ba naman kasi mga kaswang, matalim at pailalim, kung makatingin si Tita Anisha sa kapatid ko, partikular na sa tiyan. Kung hindi pa tinapik ni Mama ang balikat ni Tita Anisha, ay hindi pa niya aalisin ang pagkatitig sa kapatid ko. Maiwan ko muna kayo. Aasikasuhin ko lang tong kapatid ko ha. Kumain na lang kayo dyan. Mamaya-maya ay bababa rin ako. Wika pa ng aking ina. Sige po ma. Maiksing tugon ng kapatid ko. At hinila na niya papunta sa pagkainan si Kuya Rico. Sa paglipas ng ilang minuto, habang kumakain kami ay tinanong ako ni Kuya Rico kung ano raw ang sakit ni Tita Anisha at bakit gano'n na lamang ang katawan nito. Hindi ko po alam kuya. Ang dinig ko kanina sa usapan nila ni Mama. Dadalhin niya raw bukas sa ospital si Tita Anisha para patignan ito. Tugon ko. Nakita kong sandaling natigilan si Kuya Rico. Pagkatapos ay sinabihan niya si Ate Yana na mag-iingat palagi. Mag-iingat saan? Tanong ni ate sa kanyang nobyo. Hindi sinagot ni Kuya Rico ang tanong ng kapatid ko. Sa halip ay sinabihan niya itong kumain na dahil may pupuntahan pa sila pagkatapos kumain. Aalis kayo? Kararating nyo lang ha? Tanong ko sa kanila. Tumango si Ate Yana at nagwikang pupunta sila sa bahay ng mga magulang ni Kuya Rico na nasa Laguna nakatira. Baka sa Makalawa pa sila makakabalik dahil malayo daw iyon. Umuwi lang kami dito para magpaalam. Saad pa ng kapatid ko. Habang lumilipas nga ang mga araw ay tila palala ng palala ang sakit na dinaramdam ng tiyahin ko. Halos ayaw na niyang kumain at palagi na lamang siyang nagkukulong sa kwarto. Kapag inaaya ito ni Mama na maglakad-lakad sa labas ng bahay, ay ayaw pumayag ni Tita Anisha. Mas gusto pa umano nitong magkulong na lamang sa kwarto kaysa lumabas-labas ng bahay. Pero Sir Casper, kapag nasa bahay si Ate Yana at walang pasok, masiglang masigla si Tia Anisha. At panay ang pagdikit nito kay Ate Yana. Noong una ay hinayaan lang namin siya sa pag-aakalang sa lahat ng mga pamangkin niya ay si Ate Yana ang pinakagusto niya. Subalit habang tumatagal ang pagbabakasyon niya sa bahay namin, ay may kakaiba na akong napupuna. Naroroon ang pagtitig niya ng kakaiba sa tiyan ng kapatid ko. At may mga gabi na para siyang pusang umaangil at sumisingap-singap sa hangin.
na para bang naghahanap ng makakain. May mga pagkakataon rin kapag araw ay hinang-hina si Tita Anicia na halos ayaw na nitong bumangon sa hinihigaan. Pero sa tuwing sumasapit naman ang gabi, ay malakas ito na akala mo ay walang iniindang sakit. Tulad nga ng mga nababanggit ko kanina mga kaaswang, mas lalong sumisigla ang tiyan ko kapag nasa bahay si Ate Hana. Palagi niya itong pinupuri at sinasabihang napakabango umano nito. Tapos ay tititigan ang tiyan ni Ate Hana at dahan-dahang hihimasin habang nakangisi ng nakakatakot. Ma, kumusta naman po ang pagpapagamot niyo kay Tita Ani? Anong sabi po ng doktor? May nakita na ba sila o kaya ay alam na kung bakit nagkasakit si Tita? Sunod-sunod na tanong ko sa aking ina. Wala pa anak. Nakailang beses na nga kaming nagpabalik-balik sa ospital. Halos lahat ng paggamutan ay nalibot na yata namin. Pero wala pa rin. Hindi pa rin alam ng mga doktor kung ano ang sakit ni Anicia. Masyado na akong nag-aalala sa kapatid kong iyon. Ay nako. Tugon niya at napabuntong hininga pa. Sumagi sa aking isipan ang narinig kong usapan ni Ate Hana at ni Kuya Rico noong nakaraan. Nag-usap sila patungkol sa manggagamot. Ma, subukan niyo po kayang dalhin sa albularyo si Tita Ani. Nakaraan kasi narinig ko si Kuya Rico na sinabihan si Ate Hana na banggitin iyon sa'yo. Na kung pwede ay patignan sa albularyo si Tita Anicia. Dahil kung hindi makita ng doktor kung ano ang sakit ni Tita, baka sakaling sa albularyo ay makita noon kung ano ang kanyang sakit. Suwestyon ko sa aking ina. Saglit na hindi nagsalita ang aking ina bago ito tumango. At nagsabing itanong ko raw kay Kuya Rico kung saan ang manggagamot na sinasabi nito. Sige po. Bukas pagpunta ulit ni Kuya Rico dito, itatanong ko sa kanya. Maiksing tugon ko. Maya-maya pa ay may narinig akong mangyabag ng paa na pababa ng hagdan. Nang tignan ko kung sino ang nagmamay-ari ng mga yabag, ay natanaw kong si Ate Hana ito. Habang naglalakad siya pababa ng hagdan, ay nakita kong napapanguwi ang mukha ng kapatid ko. Hinimas-himas niya ang kanyang tiyan. Kaagad na tinanong siya ni Mama kung ano ang nangyari. Bakit parang hindi maipinta ang pagmumukha nito? Masakit po ang tiyan ko, Ma. Maiksing tugon ni Ate Hana. Baka naman gutom ka lang anak. Sandali lang at ipagluluto kita na makakain. Wika pa ng aking ina at tumayo. Teka. Ano bang gusto mong lutuin ko? Tanong niya muli sa kapatid ko. Huwag na po ma, hindi naman po ako gutom. Pigil ni Ate Hana sa aming ina. Hindi ka gutom pero bakit sumasakit ang tiyan mo? Pagtatakang tanong ni Mama. Hindi ko po alam ma. Hindi ko alam kung bakit sumasakit ang tiyan ko. Hindi naman ako gutom. Saad pa ng kapatid ko. Nag-aalalang pinaupo ni Mama ang kapatid ko at saglit na kumuha ng langis na panghaplas. Saktong pag-alis ni Mama ay nakita kong nagmamadaling bumaba ng hagdan ang tiyahin namin. Naanimoy hinahabol siya. Malaki ang pagkakangising, nilapitan niya kaagad si Ate Hana at tinanong ito kung bakit ito bumaba. Saglit na nagkatinginan kami ni Ate Hana nang may pagtataka. Dahil papaanong nalaman ng tiyahin namin na bumaba sa unang palapag si Hana. Magsasalita na sana ako nang biglang napaiktad
at napatili ng bahagya ang kapatid ko. Sa kadahilan ng walang sabi-sabi ay hinawakan ni Tia Ani ang tiyan ng kapatid ko at nilamukos na para bang pinanggigigilan. Napahiyaw sa sakit si Ate Ana. Kaya naman napasigaw na ako at agarang nilapitan si Tia Anisya at hinatak palayo sa kapatid ko. Habang hinahatak ko nga ito ay nakita ko ang panlilisik na mga mata at ang pagtulo ng napakabahong laway niya na halos hindi iyon maputol-putol. "Ma, tulong! Matulungan mo kami!" Tawag ko sa aking ina. Hindi naman nagtagal ay patakbo nang lumapit sa amin si Mama at tinulungan na akong ilayo ang tiyan ko kay Ate Yana. Nang mailayo na namin ang tiyan ko, ay agad na dinala namin ito sa kwarto at itinali sa higaan. Sumunod naman si Ate Yana dahil sa palagay ko ay nag-aalala rin ito kung ano ang gagawin ni Mama sa tiyan namin. Kapag alam naming umuusok na ang ilong ni Mama sa galit ay natatakot na kami sa kadahilan ng wala itong pakialam kung ano man ang mahawakan. Inihahambalos niya iyon nang walang pagdadalawang isip. "Tiyang, ano pong nangyayari sa inyo?" Kinakabahang tanong ko dahil sa parabang nababaliw ang tiyan ko sa ginagawa niyang pagwawala. Sa totoo lang, Sir Casper, habang pinagmamasdan ko ang aking tiyahin, ay para siyang asong nauulol. Mabalasik ang mga mata habang walang tigil sa pagtulo ang mga laway. Makaraan naman ang ilang sandali ay kumalma na si Tia Anisya. Para na itong maamong tupa na humihingi ng paumanhin sa kapatid ko. Dahil hindi niya raw alam ang kanyang ginagawa. "Ano bang nangyayari sa iyo, ha? Nababaliw ka na ba, Anisya? Pamangkin mo? Sinasaktan mo?" Hindi na napigilan ni Mama ang galit na nararamdaman. "Ate, patawan po. Patawarin mo talaga ako. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa ko. Patawarin niyo ako." Umiiyak na wika ni Tita Anisya. "Ay, pambihira ka. Hindi ko na nga alam kung ano ang gagawin para lang gumaling ka. Tapos ngayon, sasaktan mo ang anak ko." Naiinis na sambit ni Mama at nasapo nito ang noo at napabuntong hininga. Dahil sa may angking kabaitan ang panganay kong kapatid, kaya naman sinabi niya sa aming ina na huwag nang magalit kay Tita Anisya. Hindi naman raw siya gaanong nasaktan. Nabigla lang raw talaga siya kanina sa ginawa ni Tita Anisya. Kaya hindi niya napigilan ang mapasigaw. Mabuti na lamang at hindi nagtagal ay kumalma na ang aking ina. "Yana, may pag-uusapan tayo." Baling ng aking ina at inaya na si Ate Yana palabas ng silid. Nang makalabas na sila ay doon ko pa lamang inilibot ang aking paningin sa kabuuan ng kwarto na ginamit ni Tita Anisya. Habang inililibot ko ang paningin ay napansin ko ang nakatambak na labahan sa gilid ng cabinet. "Tiyang, may mga labahan ka pala dito. Bakit hindi niyo po inilabas para maisabay ko sa mga lalabahan ko? Tsaka po, buksan niyo po ang bintana dito. Napakadilim eh. Kaya hindi nakakalabas ang amoy ng silid ninyo dahil palaging nakasara ang pintuan." Wika ko at agad na kinuha ang labahing nakatambak. Magsasalita pa sana ako nang sa walang ano-ano ay mabilis ko na lang nabitawan ang mga labahin.
sa kadahilan ng nakita kong may mga bahid ng dugo at balahibo ng hayop ang damit na pinaghubaran ni Tita Anisya. Hindi ko na naitanong pa kay Tita Anisya kung bakit may mga dugo ang kasuotan niya, dahil sa narinig kong tinawag ako ni Mama at pinababa sa unahang palapag. Kinagabihan, hindi makatulog ang kapatid kong si Ate Yana dahil naiinitan umano siya, kaya't hindi siya makakatulog. Pumasok siya sa silid ko para makipagkwentuhan ng panandalian. Sa katagalan ng pagkukwentuhan namin, ay hindi ko na namalayang pareho na pala kaming nakatulog ng kapatid ko. Nang nasa kasarapan na kami ng tulog, ay bigla akong naalimpungatan nang may marinig akong mahihinang kaluskos sa labas ng kwarto. May mahihina rin akong naririnig na paghangil na siyang nagpatindig ng mga balahibo ko. Mabilis akong napabalikwas ng bangon at sa hindi inaasahan ay natuon ang pansin ko sa bintana ng silid. Agaran akong napasigaw nang may makita akong babaeng nakadungaw sa bintana. Gulong-gulo ang buhok nitong halos nakatabo na sa mukha. Tanging ang mga matang namumula na animoy may namumuong dugo at mabalasik na nakatingin sa amin ang siyang malinaw kong nakikita. Halos mapalundag na ako sa takot na nararamdaman, lalo na noong makita kong nagpupumilit itong pumasok sa loob ng kwarto. Natatarantang ginising ko ang kapatid ko habang patuloy pa rin ako sa pagsisigaw. Samantalang ang nilalang naman na nagpupumilit makapasok ay patuloy ko pa rin iyong naririnig na umaangil at sumisinghap-singhap. Maya-maya pa ay biglang bumukas ang pintuan at mabilis nang pumasok ang mga magulang ko. Mabilis na tingnungo ni Papa ang bintana at hinampas ng bitbit niyang 2x2 ang nilalang. Sa ikatlong paghampas ni Papa ay mabilis nang tumalon sa bintana ang aswang at kumaripas na iyong tumakbo papalayo. Patakbo namang tinungo ni Papa ang silid ng tiyan ko. Agaran naman kaming sumunod sa kanya. Malakas na sinipa niya ang pintuan at noong bumukas iyon ay wala ang tiyan ko. Sinasabi ko na nga ba? Animal talaga. Siya talaga ang aswang na hinampas ko sa bintana. Galit na wika ni Papa. Sinabi ng aking ama na noon pa man, unang kita niya palang kay Tita Anisya noong magbakasyon ito sa bahay namin, ay hindi na maganda ang presensyang nararamdaman niya dito. Pati niyang may kakaiba sa tiyan ko. Pero noong sinabihan niya si Mama ay hindi ito naniniwala. Ngayon, ayan na ang patunay na isang aswang ang kapatid mo. Anong masasabi mo? Wika pa ng aking ama na siyang nagbigay ng kilabot sa aming dalawa ni Ate Yana. Nang gabing iyon ay hinintay nila Mama na bumalik si Tita Anisya para magpaliwanag. Hindi naman sila nabigo dahil noong sumapit ang madaling araw ay bumalik ito sa bahay. Ngunit na mga sandaling iyon ay may bahid ng dugo sa bibig at kamay ni Tita Anisya. May pasa rin ito sa mukha na sa tingin ko ay nang dahil iyon sa malakas na paghampas ng aking ama ng 2x2. Umiiyak ito at sinasabing hindi niya alam ang mga pinagagawa niya. Kinaumagahan, agad nang dinala sa albularyong kakilala ni Kuya Rico ang tiyahin ko para gamutin ito. Doon nga ay nalaman namin na nayanggaw pala si Tita Anisya ng katrabaho niyang kasambahay na taga-Capiz. Mabuti na lamang at gumaling pa ang tiyahin ko, Sir Casper. Hindi pa ito tuluyang naging aswang. Kaya pala lagi siyang lumalapit kay Ate Yana
at pinanggigilan niya ito. Yun ay dahil sa nagdadalang tao na pala si Ate Yana ng mga panahong ito. At nung tuluyan ang gumaling ang tita ko, ay naghanap ito ng panibagong trabaho at hindi na bumalik sa dati niyang amo. Si Kuya Rico naman at Ate Yana ay nagsama na sila at naipanganak ni Ate Yana ang sanggol na malusog naman. Dito ko na lamang tatapusin ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Claire ng Bulacan. Wala naman sigurong may ayaw na magbakasyon, hindi ba? Tunay na napakasarap lumayo muna sa mga problema at magsaya lang kahit sandaling panahon. Pero paano kung ang inaasahan mong bakasyon ay mauwi sa madugo at nakakakilabot na karanasan? Ako si Randy at ito ang kwento ng aking pamilya na hindi namin makakalimutan. Pareho kaming abala at successful na sa trabaho ng aking asawa na si Jess. Meron kaming 3 anak, 2 lalaki at 1 bunsong prinsesa. Dahil sa dedikasyon naming mag-asawa sa trabaho, ay halos wala na kaming bonding moments na bilang isang pamilya. Kaya naman, nagdesisyon kami ni Jess na mag-file ng vacation leave sa aming mga trabaho upang makabawi sa aming mga anak. Sa kabutihang palad naman ay naporbahan naman kami pareho at kapwa kami nabigyan ng 2 linggong bakasyon. Buwan ng Abril at kasagsagan ng summer nang inanunsyo naming mag-asawa sa mga bata ang aming plano. Napagkasunduan namin na magpunta sa isang resort at doon muna mamalagi ng 4 na araw. At pagkatapos ay mag-island hopping na hanggang maubos ang aming vacation leave. Sabik na sabik ang mga bata dahil sa loob ng mahabang panahon ay noon lang kami ulit magkakasama-sama na pamilya. Tinulungan na rin namin sila na mag-ayos ng kanilang mga gamit at nagre-renta rin kami ng camper van upang kahit nasa bihay kami ay malaya pa rin kaming makakagalaw. Araw ng Huwebes nang magsimula ang aming 2 linggong bakasyon. Gamit ang camper van ay binaybay namin ang kahabaan ng kalsada palabas ng lungsod. Namayani naman ang saya sa loob ng sasakyan dahil sa tawanan at kantahan ng mga bata. Nakangiti lang naman akong nakikinig sa kanila habang maingat na nagmamaneho. Pumasok kami sa ilang mga probinsya habang sinusundan ang sinasabi ng Waze na app sa cellphone. Pero nang makalampas na kami sa pangatlong bayan, bigla na lang nagloko ang signal at hindi na gumana ang application. Huminto muna kami sandali sa tabi ng kalsada upang magpahinga at mag-isip ng alternatibong paraan. Malayo na kasi kami sa lungsod, kaya siguro mahirap na rin makasagap ng signal. Naglabas ako ng mapa at dahil sa uri ng aking propesyon, ay marunong naman akong magbasa nito kahit papano. Matapos ang ilang minuto ay napaupo na muli ako sa driver's seat at muling nagmamaneho. Isa akong professional driver at kampante naman ako sa talent na mayroon ako, Sir Casper. Kaya naman hindi ko maintindihan kung bakit kami napadpad sa dead-end road. Hindi naman putol ang kalsada, pero may harang ito ng mga babuwer na may nakasabit na karatula na end of the road at no trespassing, authority area. Wala akong ibang nagawa kung hindi ang magmaneho ulit
pabalik at lumiko sa isang daan. Hindi ko na lang pinagtuunan ng pansin iyon dahil ang mas importante sa akin ng mga oras na iyon ay ang kasiyahan ng aking pamilya. Habang binabaybay namin ang bagong kalye ay napansin ko ang malawak na palayan sa kaliwa at magandang karagatan naman sa di kalayuan. Kaya naman namayanin na sa bawat isa sa amin ang kasabikan sa pag-aakalang malapit na kami sa aming destinasyon. Halos isang oras na kaming nasa kalsada at malayo na rin simula noong nasilayan namin ng kaunti ang karagatan. Kahit pa malayo pa ito. Hanggang sa huminto kami sa tatlong magkakaibang daanan. Maaari akong dumiretso dahil mayroon pang kalsada sa harapan. Pero mayroon din sa kanan at kaliwa. Wala naman ibang sasakyan na dumadaan ng mga oras na yon. At tao man lang na maaari naming mapagtanungan. Sa kaliwa tayo. Total naman ay sa gawing iyon natin natanaw ang dagat kanina. Anang aking asawa na si Jess. Sumang-ayon naman ako sa kanya kaya naman. Kinabig ko ang mandibela papunta sa kaliwa at doon kami nagpatuloy. Sa kabutihang palad naman ay ilang minuto lang ay narating na namin ang isang bayan. Sa hinaba-haba ng aming nilakbay ay nakakita rin kami sa wakas na mga tao. Pero mapanuri at matatalas na tingin kaagad ang bati nila sa amin. Bagamat nasa loob kami ng sasakyan ay alam namin na hindi kami welcome sa mundi nilang bayan. Hindi na lamang namin iyon pinansin at nagpatuloy na lamang ako sa pagmamaneho hanggang sa makakita kami ng isang simpleng resort. Bakod na yari lamang sa kahoy ang harang nito. Kaya naman tanaw na tanaw namin mula sa may kalsada ang magandang dagat. Hindi naman ako nagsayang pa ng oras dahil kaagad na akong pumasok sa entrance nito. Tumigil kami sa maliit na paradahan ng mga sasakyan na may ilang mga kotse at van na nakatigil na rin doon. Pagkatapos ay sabay-sabay kaming bumaba na mag-anak upang magpunta sa reception area ng resort. Isang matandang lalaki naman ang bumati sa amin sa may counter. Ito raw ang katiwala ng may-ari ng resort na kasalukuyan daw na nasa ibang bansa. Binigyan kami nito ng mga booklet na naglalaman ng impormasyon sa resort. At nagbayad na rin ako ng pang-3 araw namin na pag-stay doon. Ang cottage na nasa harapan mismo ng pinaradahan namin ng aming camper van ang aming kinuha upang hindi na kami mahirapan sa pagbababa ng aming mga gamit. Maayos naman kaming nakapag-settle down sa napakamurang halaga na hindi namin inaasahan. Hindi naman na kami nagreklamo pa dahil sino bang aayaw sa discount. Magkakatulong kaming 5 na nag-ayos ng aming manggagamit sa cottage upang mabilis kaming matapos at makapamasyal na kaagad kami. Sabay-sabay naman kaming lumabas at nagpunta sa may tabing dagat. Hindi naman namin maiwasan na hindi humanga sa paligid dahil sa linaw at linis ng dagat. Pino rin ang maputi nitong buhangin at napakasariwa ng hangin. Nakadagdag pa ang ganda ng isang malaking bato na sa aking hinuha ay may taas na kasing tayog ng gusali na may 3 palapag. Mayroon itong hagdan pataas na maaaring gamitin upang makapunta sa tuktok nito at makita ang magandang view ng karagatan. Pero bago makarating doon, ay lalangoy ka muna sa tubig. Ang ganda dito, bulalas ni Jess. Sumang-ayon naman ako sa aking asawa. At hinayaan na namin ang 3 naming anak
na maglaro sa buhanginan habang kaming mag-asawa ay masayang nakatanaw lang sa kanila. Sa mga oras na iyon ay yun na yata ang pinakamasayang tanawin sa buong buhay ko. Pagkaramdam ko ay tama ang naging desisyon naming mag-asawa. Papalubog na ang araw nang magpasya kaming pumasok sa loob ng cottage. Kaagad namang nagluto ng pagkain ng asawa ko para sa amin. At habang abala ito sa maliit na kusina, ay nasa salas naman kami ng mga anak ko. Pinapanood ko sila na abala sa paglalaro ng Scrabble words doon sa may sahig. Naabala na lamang kami nang may marinig kaming mga mumunting ingay mula sa labas. Tumayo ako at lumapit sa may bintana at dahan-dahan ay pasimple kong hinawi ang kortina upang sumilip doon at tignan kung ano ang nangyayari sa labas. Napakunot naman ang aking noo nang makita ko si Mr. Vanner, ang katiwala ng resort, kasama ang ilang mga staffs na naglalakad-lakad paikot sa kanilang cottage. May binubuho sila sa buhanginan mula sa hawak nilang mga timba na hindi ko malaman kung ano. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip pa na lumabas upang magtanong. Ano ang ginagawa ninyo? Tanong ko. Para ito sa proteksyon nyo. Isa sa mga paniniwala ang paglalagay nito sa palibot ng tahanan. Wala kayong dapat na ipag-alala. Tugon naman ng pinagkatiwalaan. Hindi na ako nagtanong pa muli at muli na lamang akong pumasok sa loob ng cottage. Eksakto naman natapos na sa paghahanda ng pagkain si Jess at sinalubong na ako pagkapasok ko ng bintuan. Tinanong niya ako kung ano ang nangyayari sa labas at sinagot ko na lamang siya na tungkol lang iyon sa tradisyon ng bayan. Pagkatapos ay magkakasabay na kaming kumain sa kusina at natulog na rin makalipas ng ilang minutong pahinga. Kinabukasan ay nagising kami ng may napakagandang umaga. Sariwang hangin at tunog ng karagatan ang bumungad sa amin nang kami ay makalabas ng cottage. Wala namang masyadong tao sa paligid at sa aking hinuha ay kami lang ang bisita doon. Yung iba kasing naroon ay nasa malayong cottage sila. Napatitig din ako sa may buhanginan nang maalala ko ang ginawa ni Mr. Vanner. Ngunit wala naman akong nakitang kakaiba. Nagpunta ako sa lobby ng resort upang mag-inquire sa libreng breakfast and food para sa mga susunod na araw. Dahil nagpasya kami na igugugol na namin ang aming mga oras sa pagtry ng lahat ng maaaring gawin ng activities upang ma-enjoy namin ang aming bakasyon. Maliit lamang ito at pawang mga simpleng pagkain lamang ang nakahain. Pero ayos lamang iyon sa amin as long as makakain at mabubusog kami. Una naming ginawa ay ang mag-swimming. Lumangoy at nagtampisaw kami sa malinis at malamig at napakapreskong tubig dagat. Pagkaramdam ko ay pati kaming mag-asawa ay bumalik na rin sa aming pagkabata dahil sa pakikisabay namin sa aming mga anak. Sunod naming ginawa ay naglaro kami ng volleyball. 3-2 ang labanan at ang bunso naming anak na si Jasmine ang aking kakampi. Magkakasama naman si Jess at ang aming panganay na si Del at ang sumunod na si Tristan. Masaya kaming nagbabanding na pamilya nang mapahinto kami nang mapansin ni Del ang unti-unting pag-urong ng dagat. Dahil walang signal at malayo sa kabayasnan ang kinaroroonan namin, ay wala na kaming balita kung high tide o low tide noon. Mabilis naman kaming umalis sa may tabing dagat at kaagad na nagpunta sa lobby upang tanungin si Mr. Vanner. Umuwi na kayo sa inyong cottage.
At huwag na huwag kayong lalabas. Magsarado kayo ng pinto at bintana. Huwag din kayong magpapasok ng kahit na sino. Kahit ako pa iyon o isa sa mga staffs ko. Hintayin niyo ang hudyat ko kinabukasan bago kayo lumabas at umalis dito. Mahabang litanya ng lalaki. Wala kaming naintindihan mula sa mga sinabi nito. Magtatanong pa sana ako ngunit napahinto nang biglang may tumunog. Isang batingting ng kampana ang namayani sa buong paligid. Kasunod noon ang pagtatakbuhan ng mga empleyado. Isa-isa na rin nilang sinasaraduhan ang mga bintana at tinutulak na rin kami ni Mr. Vanner palabas. Wala naman na kaming nagawa pa kung hindi ang bumalik sa aming tinutuluyan at gawin ang sinasabi nila. Kahit pa kinakain kami ng katanungan. 3:00 na ng hapon nang tumigil ang batingting ng kampana. Namayani naman ang katahimikan sa paligid dahil kahit mga alon ay nawala rin. Nakaupo lamang kaming pamilya sa may salas at naghihintay ng mga pwedeng mangyari. Maya-maya pa ay may narinig kaming kakaibang huni mula sa labas. Para itong luma at kinakalawang na pintuan na pilit na itinutulak upang mabuksan. Napakasakit sa tenga ng tunog na nakaagaw din ng aming pansin. Lumapit ako sa may bintana at bahagyang sumilip sa may kortina. Ano pong nangyari? Nauutal na saad ni Tristan. Ano nga ba ang nangyayari? Sa may dalampasikan ay may mga anyong tao na hindi naman magkatao ang mga kilos. Mapupula ang mga mata ng mga ito at kumakayat din ang laway nila sa kanilang mga nakabukas na mga bibig. Nakakatakot ang kanilang itsura na naging dahilan ng pag-iyak ng aming bunsong babae. Kaagad naman itong dinaluhan at pinakalma ng aking asawa sa takot na makuha namin ang atensyon ng mga kakaibang nilalang na nasa labas. Hindi naman kami nagkamali dahil lumingon sa gawin namin ng aming cottage ang mga ito. Pinalayo ko naman ang mga bata at ang aking asawa mula sa may bintana. At ako na lamang ang maingay na nakasilip sa may kortina. Ilang hakbang mula sa aming cottage ay huminto ang mga ito. Napatingin sila sa may buhanginan. At sa aking palagay ay iyon ang bagay na nilagay ni Mr. Vanner noong nakaraan. Hindi sila makalampas doon at makalapit sa amin. Aswang? Nauutal na saad ni Jess. Hindi ko alam na posible palang mangyari ang bagay na iyon, Sir Casper. Paanong naging totoo ang mga aswang? Katulad ng mga sinabi ni Mr. Vanner, ay hindi nga kami lumabas ng cottage. Kahit ang aming paggalaw ay kalkulado dahil sa takot na makagawa kami ng ingay at makuha ang atensyon ng mga aswang sa labas. Pero sadyang hindi natin alam kung ano ang mga maaaring mangyari dahil hindi namin namalayan na nabuksan na pala ni Jasmine ang pintuan sa may likod ng kusina. Napansin lang namin nang marinig namin ang pagsigaw nito. Mabilis akong nagpunta sa likod at doon ko nakita ang anak ko na nasa loob ng camper van. Nakapalibot naman doon ang mga aswang na maras na kinakalampag ang sasakyan. Kinuha ko naman ang atensyon ng mga ito sa pamamagitan ng pagsigaw ng malakas. Gumana naman iyon. Ngunit kalahati lang ng mga aswang ang lumapit sa akin. Hindi naman ako nababahala dahil hindi pa rin makalapit ng husto ang mga ito. Papa! Iyak ng bunso naming anak. Anong gagawin ko upang maligtas ang anak ko? Hanggang sa pumasok sa isip ko ang malaking bato. Walang kasiguraduhan ang gagawin ko pero kumpara sa anak ko ay
lahat ay kaya kong gawin. Bumalik ako sa loob ng bahay upang kausapin si Jess patungkol sa plano ko. Hindi sila payag sa gagawin ko, pero wala na kaming iba pang magagawa. Pinaghanda ko na ang aking asawa sa may pintuan. Muli ko naman silang tinignan bago ako huminga ng malalim at tumakbo palayo ng cottage. Sumisigaw kong tinahak ang daan patungo sa dagat upang kuhanin ang atensyon ng mga ito. Hindi naman ako nabigo dahil sumunod sa akin ang mga aswang. Nang mawala na ang mga kumpol ng aswang na nakapalibot sa camper van, ay tsaka pa lamang tumakbo si Jess palabas ng cottage. Mabilis niyang binuksan ang sasakyan upang kuhanin ang batang babae. Muli naman silang bumalik sa cottage kasabay ng pagkandado ng pintuan. Hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa akin, Sir Casper. Ang tanging nasa isip ko lamang ng mga oras na yon ay ang kaligtasan ng anak ko. Tumakbo ako papunta sa dagat. Mabuti na lang at bumabawi ang tubig dahil hindi na ako magpapakahirap ang lumangoy. Makalipas ng ilang minuto ay nakarating na ako sa malaking bato. Umakyat ako doon at tinahak ang madulas na hagdanan pataas. Kahit pa hinihingal ako ay pinipilit ko pa rin na makaakyat. Ngunit napahinto ako nang mapansin na hindi sumusunod sa akin ang mga aswang. Umakyat ka sa taas. Basagin mo ang puso. Sigaw ni Sir Vanner. Puso. Hindi ko alam kung ano ang sinasabi niya, pero gagawin ko pa rin. Huminga ako ng malalim. Tsaka ako muling nagpatuloy sa pag-akyat papunta sa tuktok. Kahit pagod na ako ay wala akong ibang pagpipilian kung hindi ang magpatuloy. Ilang minuto pa ng pagpapakapagod ay sa wakas ay nakarating na ako sa tuktok. Doon ay may nakita ako na kulay pulang diamante na halos kasing laki ng aking kamao. Nilapitan ko ito at walang pag-aalinlangan na inapakan. Matigas ito at wala man lang pinsalang natamo sa ginawa ko. Nagtingin-tingin naman ako sa paligid. Naghahanap ng maaaring gamitin. Nakakita naman ako ng isang bato na 10 beses na mas malaki sa puso. Kinuha ko yan at buong lakas na pinukpok sa diamante. Paulit-ulit kong ginagawa iyon hanggang sa magkapera-peraso ito sa maliit na parte. Ilang minuto naman ang matapos kong masira ang puso ay bigla na lang humangin ng malakas. Naglipara ng mga buhangin sa paligid, dahilan kung bakit ako napaupo. Nabalot din ng liwanag ang paligid, na sa sobrang liwanag ay wala na akong makita. Papa! Boses ng babae kong anak. Napakunot noo ako, kasabay ng paunti-unti kong pagmulat ng aking mga mata. Nasaan ako? Tanong ko. Wala na kami sa resort at mas lalong wala ako sa tuktok ng malaking bato. Nakahiga ako sa kama habang nakasuot ng bestidang puti. Dahan-dahan naman akong umupo. Napahawak ako sa aking ulo nang makaramdam ako ng kirot. Nagtataka naman akong napatingin sa pamilya ko na nakaupo palibot sa kama ko. Naaksidente tayo habang pupunta tayo sa resort. Hindi natin nakita ang babar na nakaharang sa lupa. Kaya nabutas ang gulong ng camper van. Nawalan ka ng kontrol at bumangga ang sasakyan sa malaking puno ng balete. Paliwanag ng aking asawa na si Jess. Hindi pala totoo ang lahat, Sir Casper. Buti na lang. Wala namang masamang nangyari sa aking mag-iina at ako lang ang napuruhan. Natuloy naman ang pagbakasyon namin pero sa pagkakataon na ito,
ay kumuha na ako ng vacation package para siguradong hindi kami mawawala. Hanggang dito na lang po ang istorya ko, Sir Casper. Paalala lang po sa mga biyahero at driver na laging mag-iingat. Salamat po at wala talagang aswang. Huwag magkatubiling mag-comment para seswertehin ka.